Oh, Zero mo muna dyan, zero muna. unang tuldok eh. Tap. Sa mata mo. Sa yung eyepiece. Ba't yung malalaman mo naman yan kapag naalala mo siya, pag sinutok mo na lang, naalala mo yan. Sobra. Kaya tek, may tao. Yeah, diretso. Oh, sapul ah. Siyempre. Lagatik na eh. Oh, kita mo? Just yun eh. Walang kinalaman na, no? Hop, yeah. Kasi yan ang trabaho ng jeep niya, di pagpalinaw. Ang trabaho lang niya pagpalinaw. Yes ka lang lagi, hindi lang palinaw. Ayos, oh. Patay na patay ang pako. Oo, sapul pa rin eh. Ang Galing na. Gumalaw pa ako no. Galing ni Kuya Pagcheng. Ha, cellphone. Baka naman. Pare, nakala mo ba? May namamaril doon sa dulo. O nga, buta nga, butita tayo dyan. Punta tayo dito. Isa. Naka-record. Okay. Ito yung nabisip po na si Pang.